Nagsalitang muli ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos tungkol dito sa Gentleman's Agreement na pinasok ng Duterte Administration at ng China. Ayon sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, dapat magpaliwanag ang Duterte Administration. Pero ang sabi po dito ni Rodrigo Duterte at saka nito pong si Salvador Panelo, wala daw pong gentleman's agreement na pinasok ang kanyang administrasyon. Totoo ba ito? Bago natin puntahan ang ebidensya ng katotohanan diyan, eh basahin muna natin tong news update mula po sa ABS-CBN. Kasi ngayon, kasama ng reporter o kasama ang reporter ng ABS-CBN sa Estados Unidos sa naging working visit, ikaapat na pagkakataon ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa Estados Unidos. Sabi po dito sa balita, President Ferdinand Marcos Jr says Duterte admin should explain and be accountable for secret deal with China. Ayon po sa ating pangulo, if you have any agreement with other with another sovereign state, it should really be known by the people so that way you're accountable. If it's bad decision, your accountable. Ngayon, basahin po natin yung kabuuan po ng balita kaugnay po niyan. Mula naman po sa ipinost ng uh, Presidential Communications Office. No, wala yung pinrepair ko ng ano. Anyway, puntahan natin muli. Nag-share kasi ako ng uh, eto. Ayon po dito sa Presidential Communications Office, ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay medyo nalilito tama ba yung tawag na Tagalog ng BAPOLD? BAPOLD by PRRD Secret Agreement. Nagugulumihanan o kung ano man ang appropriate na, na Tagalog. Ano? Kayo na lamang po ang mag-translate. President Ferdinand R. Marcos Jr. said he is BAPOLD by the secret agreement reached by his predecessor, former President Rodrigo Duterte with China, with the Chinese Embassy in Manila confirming that an agreement was reached during the Duterte administration over the Ayungin Shoal Kinumpirma na po ng China mga tola Kaya ang kasinungalingan talaga ni Rodrigo Duterte na hayag na During a media interview Friday in Washington DC President Marcos said he has three questions regarding the gentleman's agreement or secret agreement is there such an agreement what is contained in the secret agreement and why is it secret so now with the confirmation of the chinese embassy we now know that there was a secret agreement now this is the second questions or question that i have what is contained in the second agreement Ano ba ang ipinangako ng Duterte administration sa China? Dahil hindi pa natin alam kung ngayon lang pa natin talaga, ngayon lang tayo nakakatiyak na mayroon talagang, mayroon pala talagang agreement. Tawag nila is gentleman's agreement. Tawag ko dyan, secret agreement. Eh, Siyempre, ano ang itatawag nating mga Pilipino dyan? Hindi nga po natin alam, kaya sekreto. Nevertheless, President Marcos said he is ready to sit down with the former president to discuss foreign policy and the agreements entered into by the government in connection with the South China Sea. Nako, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, minura kayo. Sabi sa inyo, quote in quote, putang ina ka daw. Sabi ni Rodrigo Duterte, quote-unquote quote po tayo doon, binanggit ko lamang yung salita. Hindi ko minumura si Pangulong Bongbong Marcos. Love na love ko si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya nga, minura ko si Rodrigo Duterte. <laughs> Now, balik po tayo dito sa binabasa po natin balita. It, it was reported that the former leader claimed to have in his possession documents relating to China and is said to be reviewing all the agreements entered into by his administration. Send them to me, ayun po sa ating Pangulo, and then we'll sit down. Send those documents to me and then I'll sit down and discuss it. It will do my work for him. I just or I will do my work for him just the way I work. I read all the materials first. So when I'm in the conference, I can ask intelligent questions. So send me the materials personally to me. Huwag na sa DOJ, sa DFA, sa akin palaban na si Pangulong Bongbong Marcos, ano? Talagang, uh, ito, matapang. Ah? Hindi yung magmumura ka sa Pangulo pagkawala rito sa Pilipinas. Okay, pag-aralan ko, mag-usap kami kung gusto niya, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos. The President also said he disagrees with the idea of entering into a secret agreement with China that could compromise the country's sovereignty and territorial integrity. Any agreement with another sovereign state should be known by the people by the elected officials and by the Senate which ratifies treaties entered into by the government ayon sa ating pangulo dagdag pa niya it should be known by the local officials it should be known by everyone because in that way you can you are accountable if it's a bad decision you're accountable Sabihin yung mali yung ginawa nyo. Di ba? Ano yung tinatago mo? Bakit di nyo sinabi? What are you hiding? Why was it secret? President Marcos also brushed off Duterte's criticism on naval patrols in the West Philippine Sea, saying it has no place in this very important and very precarious discussion. I don't pay any attention to that, Napaka-professional talaga ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos ang layong-layo sa bangag na abogado na si Rodrigo Duterte. Pero ano ba ang ebidensya na merong secret agreement ang China at ang Duterte administration? Balikan natin yung binasa natin kanina. Umami na po ang China's China Embassy dito po sa Pilipinas na nagkaroon po ng secret agreement ang Duterte administration at China. Kaugnay po ng kalagayan sa Ayungin Seoul. Pero yan po ay una nating napakinggan sa balita kung saan ang isang hindi nagpakilala noon na top government official ng China ay hindi na po nakatiis dahil nga po sa piling nila sila po ay inaagrabyado ng Pilipinas pero wala pong katotohanan yon Tayo ang may karapatan dyan. Mamaya tatalakayin po natin yan sa reaction video na gagawin natin dito sa naging interview kahapon kay Antonio Carpio. Going back, diyan po sa unang balita na yan, sinambit doon na meron pong gentleman's agreement sa pagitan po ng China at ng Pilipinas. At nanahimik lamang ang Duterte former admin officials, pero merong isang madaldal na abogado, international lawyer pa man din ito, ngayon naniniwala kay Maharlo ka, walang iba kung hindi si Harry Mao, ay hindi, si Harry Roque, yung parang Jollibee na sumasayaw. Pasensya <laughs> na ako, nag-ad hominem ako ngayon. Nagbubuisit kasi ako kay Harry Roque. Uh, madaldal talaga. Sa sobrang kadaldalan niya, siya ang nagkumpirma na meron pong gentleman's agreement ang China at ang Duterte administration. Dahil po diyan, kaliwat kanan ang naging interview sa kanya, sumisikat sa, ewan ko kung masasabi ba nating katangahan o kagaguhan yung pinagsasasabi kasi yung mga ganyang gentleman's agreement, hindi yan dapat basta-basta na lamang isa sa publiko nang wala pong, wala pong uh, clearance mula po sa ating gobyerno. It, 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 risk the national security. Kaya nga, nung nagsalita po ang China, nagalit po ang Department of Foreign Affairs eh. Diba? Nakalagay doon sa headlines, DMA fumes with the revelations of blah, blah, blah. Ang galit. Pero itong si Roque, dahil piling niya, kailangan niya na namang ipagtanggol ang wala niyang kwentang naging presidente ng Pilipinas, eh, nabukulalo. lalo. Tapos doon na ngayon, nahalukay ng nahalukay, hanggang sa finally, nagsalita po itong si Salvador Panelo na sinasabi niyang sinungaling daw po ang nagpapakalat ng gentleman's agreement. At ayun uh, ayon din kay Rodrigo Duterte, wala daw pong gentleman's agreement. Pero both Panelo and Rodrigo Duterte arlying sila po 'yung nagsisinungaling kaugnay po ng gentleman's agreement sapagkat kinumpirma na nga po ito ng Chinese Embassy at ito rin po 'yung naging uh, press release po nila kamakailan lamang dyaan po sa o oh, ngayon po oh, 4:13 pala in the morning uh, kinumpirma po muli ng eto na Embassy of the People's Republic of China eto na po 'yung uh, ito na po yung uh, pinaka-ebidensya natin ngayon na babasahin. Sabi po dito, Global Times, sinerpu ito ng Embassy of the People's Republic of China, Global Times, Philippine resident, President Ferdinand Marcos Jr. recently said he was horrified to learn of the gentleman's agreement between the Duterte administration and China on Ren Aijiao. Ito po yung Ayong Yishol, kung tawagin po nila Ren ai and would ask for clarification regarding the agreement. He also said that he is willing to maintain contact with China at all levels to ease tensions with every effort. What's China's comment? Ito na po ang naging sagot ng Foreign Ministry spokesperson ng China government. Binasa na rin po natin ito kahapon pero ulitin lamang po natin ngayon. Ayon po kay Mauning, first and foremost, I want to stress that Ren'ai Jiao is part of China's Nansha Kundao and China has indisputable sovereignty over Nansha Kundao including Ren'ai Jiao and the adjacent waters. Reaksyon natin diyan, wala po yang katotohanan. Talo po sila sa Permanent Court of Arbitration na ang lugar na 'yan hindi po kinikilala bilang teritoryo ng China at even ng kanilang bahagi ng exclusive economic zone. Ang sinasabi nilang rain ay jaw or ayong in na bahagi po ng West Philippine Sea ay kinikilala po bilang bahagi ng ating exclusive economic zone. Yan po ang nakalagay sa United Nations Conventions on the Law of the Sea at saka doon sa July 12, 2016 Permanent Court of Arbitration Ruling. Tuloy po natin ang sinasabi dito ng spokesperson po nila. China is committed to managing the situation at Ren'ai Jiao with the Philippines through dialogue and consultation. The reasons behind the current situation at Ayungin Shoal, yun na lamang pong ipalit natin sa binabasa ko, are very clear. First, the Philippines went back on its words and refuses to tow away the warship illegally grounded at Ayungin Shoal. Second, The Philippines denies the existence of the gentleman's agreement reached with China under the Duterte administration and has repeatedly infringed on China's sovereignty in those waters and made provocations. Ito po ang malinaw na ebidensya na ito pong si Rodrigo Duterte ay talagang gumawa po ng isang bagay which Most of the legal scholar today calls e eh, call it as unconstitutional and impeachable offense sana. But unfortunately, eh, hindi na presidente ito pong si Rodrigo Duterte. Kaya puntahan po natin ngayon yung isang balita sa TV5 at ine-explain po nito para mas lumawak po ang ating kaalaman. Ano ba itong gentleman's agreement na ito? pakinggan po natin ang gentleman's agreement sa news explained dito sa News 5. Sa wakas, meron na rin kaunting linaw sa tinaguriang gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ni Chinese President Xi Jinping noon pang 2017. Sa kanyang press conference sa Davao City kagabi, ito po ang mga lumitaw sa mga pahayag ng dating Pangulo. Unang-una, meron nga silang napag-usapan ni Xi Jinping noon pang 2017. Pero hindi raw ito secret agreement. Totoo naman po yan. Agosto 20... Oh, pagpalagay na nga natin ngayon hindi secret. Pero siyempre sa paniniwala ngayon ng ating Pangulo, sikreto po yan. Pero hindi nila maikakaila na yan ay isang gentleman's agreement na hindi alam ng mga Pilipino. Ang tanging nakakaalam, particular, yung hindi pagdadala ng mga materyales para hindi kumpunihin ang BRP Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal ay ang Duterte admin lamang at saka ang China. 2017, sinabi ni Defense Secretary Delphine Lorenzana sa isang congressional hearing na merong status quo agreement with China. Pero ang binanggit lamang ng opisyal, pumayag ang China na hindi magtatayo ng mga bagong istruktura sa West Philippines. Yan. Ano ba ang pinaguhugutan bakit kailangan ganyan ang status ko. Actually, hindi kinakailangan pumayag dyan ng China. Mamaya sa re reactionan po natin video ni Justice Antonio Carpio, merong tinatawag na Declaration of Conduct na nag-operate mula po noong 2002. At ano ang essence ng Declaration of Conduct ngayon? Lahat ng mga existing structures sa South China Sea, particular sa West Philippine Sea, wala nang gagalawin. Pero kung ano o walang maglalagak ng panibagong uh, panibagong uh, mga pasilidad. Pero kung ano ang merong mga naka-establish na structures, pwede itong kumpunihin kasi masisira iyon pag hindi kinumpuni. Katulad ng ginagawa patuloy ng China sa kanilang mga established structures na diyan po sa South China Sea na nasa loob po ng ating West Philippine Sea. Tuloy po natin ang pakikinig dito mga tol. Pero mukhang hindi lang po 'yon ang napagkasunduan ni President Xi Jinping at ni dating Pangulong Duterte. Dahil sa pahayag ni Duterte kagabi, pasok sa mga pinagbabawal ng kasunduan ang mga repair ng mga istruktura sa lugar. Ayon sa dating pangulo, kasama sa status quo agreement ang konsepto ng as is where is. Ibig daw sabihin nito pati ang pagsasaayos o pagkukumpuni ng BRP Sierra Madre sa ay hindi dapat papayagan. Kahit ang pagdala ng mga construction and repair materials ay hindi rin papayagan. Mali po yan. Ayon po sa ating dating Associate Justice Antonio Carpio na humuhugot ng kanyang mga sinasabi sa batas. O, tuloy muna natin ang pakikinig para klaro tinanong si Duterte ng isang reporter kung bawal nga magdala ng construction materials sa BRP Sierra Madre. At ganun nga daw ayon sa dating Pangulo. Dahil kung papayagan lamang daw yan, eh dati, ng, o dati na sanang inayos at pinauwi ng Pilipinas ang BRP Sierra Madre. Ngayon po, may tatlong isyong nakikwestyon sa mga pahayag na ito. Una, Sinadsad kasi ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Show noong 1999. Pa yan ha, masasagot ito mamaya. Historically, ito pong BRP Sierra Madre, ang naging purpose po niyan, maging permanent station dyan po sa Ayungin Show para mabantayan po ng ating gobyerno ang bahagi na yan ng West Philippine sea at hindi po ito malagyan ng kung ano man na gustong ilagay ng China katulad ng ginawa po nila sa ibang isla po natin sa West Philippine Sea. Para po magsilbing instant outpost ng Pilipinas sa lugar, pangontra sa island building na ginagawa ng China sa ating exclusive economic zone. Sa madaling salta, hindi naman talaga pauuwin ang Sierra Madre hanggat may banta na agawin ng China ang Ayungin Shoal. Pangalawa, kung papayag ang Pilipinas na hindi i-repair ang nabubulok na Sierra Madre, ilang taon na lamang ay magigiba na po ito. Ang anumang barko ay kailangan ng constant maintenance and repair dahil sa marahas na epekto ng araw at ng tubig alat. At ayon sa mga eksperto, yan talaga ang iniintay ng China na pagbawalan ang repair ng Sierra Madre para kusa po itong gumuho at lumubog. At pangatlo, ang lugar ay nasa loob ng ating exclusive economic zone. Kung nakapagtayo ang China ng mga artificial islands at mga military bases sa EEZ ng Pilipinas, maari bang pagbawalan ng China na ayusin man lang natin ang sarili nating mga outpost na pasok naman sa ating EEZ. Uh, Di ba? Napaka-ipokrito ng China. Ngayon, pakinggan po natin ang napakagandang eksplenasyon dito sa mga katanungan ni Iga na ibinato dito kay Justice Antonio Carpio. Ang una kasing punto ay ito pong gentleman's agreement kontra po ito sa ating national interest. Kaya dehado po tayo dito ayon sa kanya at mali po ito. Pakinggan po natin ang interview na ito, mga tol. Oh, yung agreement niya, so-called gentleman's agreement, dehado tayo dyan. Kasi ang nag-agree siya na ang papadala natin sa Sierra Madre, tubig at pagkain lang. Mm. Walang construction material, walang repair materials. Eh pag ganyan, lulubog yung share madre, kasi ano na yan, kinalawag na yan eh, kailangan ng constant repair yan. Pag lumubog yan, wala na tayong presence, wala na tayong outpost, kapasok na yung China, tapos yung mga Chinese fishermen pupunta na doon, uh, sisirain na yung mga corals. Wow. Yan ang alam ni Rodrigo Duterte pero pinayagan niya. Bakit? Pabor sa China eh. No? Hindi hindi niya hindi ako naniniwala na hindi alam ni Rodrigo Duterte nang na objective ng China diyan. Mabulok ang BRP Sierra Madre at i-abandon na po ito ng Pilipinas. Nang sa ganon, makakakilos na ang China ng malaya diyan dahil wala nang presensya ng ating mga sundalo. Pero ano ginawa ni Rodrigo Duterte? Pumayag. Hindi iayos ito pong BRP Sierra Madre. Pwede ba 'yon? Hindi. Kasi bilang Pangulo ng Pilipinas, nanumpa siya sa ating konstitusyon. Nanumpa siya sa ating taong bayan na poprotektahan niya ang konstitusyon at bahagi ng konstitusyon, sinasabi dito na dapat protektahan ang ating maritime waters including ang ating exclusive economic zone. Ang reference natin dyan, basahin niyo sa 1987 Constitution, Article 7, Section 5, para dun sa panunumpa ng Pangulo, at saka sa Article 12 Section 2, para naman po doon sa sinasabing dapat bantayan o protektahan ng gobyerno ang ating exclusive economic zone. Tuloy po natin ang pakikinig dito mga tol. Bawas sa na kasi kukunin nila yung mga giant clams na nasa ilalim ng corals. Mm -hmm. So mawawala tayo doon. Eh dehadong dehado tayo. At saka entered into the gentlemen's agreement na lumubas na ang arbitral award eh, sabi ng Arbitral Award, yung ngayong insure, atin yan. That's part of our exclusive economic zone. Opo. Tayo lang pwede magtayo ng struktura dyan. Tayo lang pwede kumuha ng natural resources, katulad ng mga fish, oil, and gas. No? Opo. So talagang dihado tayo. Mm -hmm. Pero uh, bago ito, yung premise kasi yan kay Secretary Harry Roque ay uh, to maintain peace. Kaya tayo binobomba at tinaharas ngayon dahil lumabag daw tayo dun sa gentleman's agreement, ito ba'y hindi hindi man lang na ipasa sa kasalukuyang administrasyon? Hindi pa ba oh, pwedeng ganun? Yung... bilang sagot dyan, ha, pano, napakinggan na natin si Pangulong Bongbong Marcos o nabasa na po natin yung sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi po alam. Ibig sabihin, hindi ipinasa, hindi ipinaalam. Si Rodrigo Duterte lamang at mga opisyalis niya ang nakakaalam. Hindi po ang sambayan ng Pilipino. And unfortunately, hindi ipinalam sa ating pangulong Bongbong Marcos. Uh, yung gentlemen's agreement kalukuhan niya kasi in 2002 nagkaroon ng Declaration of Conduct ang ASEAN Opo. at saka China nagpirmahan. Opo. Ang nakalagay doon do not occupy unoccupied occupied uh, figures. Opo. In other words, pag andoon ka na, may outpost ka na, you can stay there and maintain repair your outpost. Pero hindi ka pwede mag-occupy ng unoccupied teachers. Opo. Eh, nine, ano, andoon tayo, 1999 pa tayo bago nagkaroon ng Declaration of Conduct. So, under the Declaration of Conduct, we have a right to be there. Mm -hmm. Kasi nakasama yan sa agreement eh. Mm -hmm. Ngayon, yung two weeks after uh, Duterte-Asyombo office uh, in 2016, lumabas yung arbitral award. Mm -hmm. Tapos doon sa arbitral award, yung Ayungin Shoal is part of the exclusive economic zone of the Philippines. De, pag exclusive economic zone natin, tayo lang pwede maglagay ng struktura. So, dalawang dalawang ano legal documents mm -hmm. na sasabi na tayo lang pwede maglagay ng structure dyan. Mm -hmm. So, ang tibay ng hawak natin, ay eh, bakit pinamigay niya? Kasi pag sinabi mo na hindi mo na repair mawawala kang outpost. Oh, sa tingin ninyo, mga tol, bakit pinamigay ni Rodrigo Duterte? O, kung sabihin man natin na hindi niya ipinamigay, bakit siya pumayag na hindi po ayusin ang BRP Sierra Madre? E ang linaw-linaw na nasa loob po yan ng ating Exclusive Economic Zone at ayon nga po dun sa binanggit na Declaration of Conduct nitong si Carpio, existing na ang BRP Sierra Madre noong 1999 pa. Kaya kung anuman yung na-establish na mga infrastructures prior doon sa declaration of conduct, hindi na po yun masasakop pa. Hindi na pwedeng mag-occupy ng panibago at hindi po yan pwedeng gawin ngayon ng kahit sinong bansa particular ang China at saka ang Pilipinas. Diyan po sa mga pinagtatalunan na yan na teritoryo. Pero ang malinaw dito mga tol, para sa aking opinion, tatlo ang kasagutan doon sa katanungan na yan. Bakit pinahintulutan nitong si Rodrigo Duterte. Alin man dito sa tatlo. Either, pasensya na kayo mga didisits, totoo naman ito. Ha? Either itong si Rodrigo Duterte ay totoo na takot o duwag. Kasi sabi niya, takot siya sa gyera Hindi siya willing makipag para ipaglaban ang ating bansa. Takot po yun. Ha? Ikalawa, utu-utu itong si Rodrigo Duterte. Dahil pinangakuan ng China na ang China ang pag-asa ng Pilipinas, eh kung ano na lamang ang gusto ng China, susundin niya. Kaya utu-uto ang taong ganon. Ikatlo, ito ang sana, hindi talaga totoo, hindi to hindi nangyari. Baka merong naging malaking kapakinabangan ang mga Duterte sa China. Kung bakit ganito na lamang po siya naging sunod-sunuran sa China. Or perhaps, baka China talaga ang isa sa malaking contributor sa campaign sa kampanya nitong si Rodrigo Duterte during his presidential campaign in 2016. Kaya ang laki ng utang na loob. So, yan naman ay opinion ko lamang. Bahala sila kung ano reaksyon nila dyan. Tuloy po natin ito mga tol. E sa declaration of conduct na kalagay doon, pag na-occupy mo na as of 2002, you can continue even repair it to maintain your presence. Opo. Kaya talagang dehado tayo doon. Talagang it's against national interest. Tanong ni dating President Duterte po sa inyo, Justice, may magagawa raw ba ang Pilipinas kung magpapatayo ng naval base ang China sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa? May magagawa tayo. First of all, uh, dalay natin sila sa UNCLOS Tribunal kasi bawal yan. Second, uh, Papatrol tayo dun sa area na yon kasama yung US UK, kasama yung mga uh, allied countries uh, like uh, Japan, Australia, France, UK they are willing papayag sila magpatrolya sa area na yon pag nagpatrolya paano paano magtayo ng Ch ang China ng uh, naval base nila Mm-hmm. Sabi pa niya ni Duterte madali sabihin na dapat i-assert ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea kasi o kayo daw mismo eh hindi kayo naging presidente at hindi daw kayo ang humaharap sa China noon. Reaction po? Well, ang presidente natin, yung inabla natin yung China, si President Noynoy uh, Noy Aquino, Opo. lumaban siya, dinala niya sa Ongkros. E eh, si Duterte, sabi niya, huwag na tayo lumaban kasi masaker, mamamasaker tayo. E eh, pag ganyan ang mentality mo, talagang wala. See? ganyan si Rodrigo Duterte. Either do utu-uto, o nagkaroon ng malaking kapakinabangan, sa China. Kaya willing siyang ipagsawalang-bahala lamang ang ating jurisdiction sa ating exclusive economic zone. Para sa kalaman po ng lahat. Ang West Philippine Sea po, bahagi po ito ng South China Sea. Tinawag po natin itong West Philippine Sea dahil nga po ino-occupy illegally ng China ang ating teritoryo at ang ating exclusive economic zone. Kaya noong panahon ng Aquino administration, naglabas ito ng isang administrative order naming that part of South China Sea as West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea ay binubuo po ng tatlong bahagi: territory, exclusive economic zone, at saka extended continental shelf. Ang territory mula po ito sa Dalampasigan hanggang 12 nautical miles kung saan meron po tayong absolute rights or sovereignty. Ang exclusive economic zone ay mula po sa Dalampasigan hanggang sa 200 nautical miles na layo sa karagatan. Wala po tayong sovereignty dito sapagkat hindi po ito territory. Partikular yung 12 nautical miles hanggang sa 200 nautical miles. Subalit so, meron po tayong sovereign rights dyan. Ang ibig sabihin, tayo po ang merong jurisdiction sa lahat ng anumang yaman na matatagpuan dyan po sa ating exclusive economic zone. Tayo dapat ang gagamit, ang lilinang sa mga yaman na yan na matatagpuan sa ating EEZ. Pero ang ginagawa po ng China, piniprevent po particular ang ating mga kababayang mga mangingisda na makapanghuli man lamang at ikapamuhay po nila. Ginagawa po ng China, hindi po nila pinapayagan. Kung pinapayagan man nila, from time to time, hinaharas po nila ang ating mga manging isda, Which, sa ilalim po ng Duterte administrations, binaliwala lamang po ito nitong si Rodrigo Duterte. And worse, syempre, exclusive economic zone natin yan, meron po tayong permanent station ngayon dyan na kung tawagin ay BRP Sierra Madre na unti-unti na pong nasisira. Pero ano ang ginawa ni Rodrigo Duterte sa pamamagitan ng gentleman's agreement na ito? Pumayag siya na huwag kumpunihin ang ating BRP Sierra Madre. Ikatlong bahagi ng West Philippine Sea na maaaring mag-extend doon po sa 200 nautical miles ay yung tinatawag po na extended continental shelf. Ito po yung nasa ilalim ng karagatan. Pero hindi masyadong issue yan. Ang malaking issue talaga dito ay ang exclusive economic zone kung nasaan dito sa pinag-uusapan po natin ngayon ang lokasyon ng Ayungin Shoal na inaagaw po o kinikilala pong teritoryo daw po ng China at tinatawag po nilang Ren'ai Jiao pero wala po katutuhanan katotohanan sapagkat sa lahat ng mga batas na umiiral sa pandaigdigang o sa ating international law ang ang Ayungin Shoal ay nasa loob ng exclusive economic zone kinikilala ito ng United Nations Convention on the Law of the Sea at higit sa lahat, yung pinaka ruling, yung, April, ay yung July 12, 2016 Permanent Court of Arbitration ruling na iyan ay nasa loob ng ating Exclusive Economic Zone at tayo dapat ang nakikinabang. Si Rodrigo Duterte bilang Pangulo sa anim na taon na panunungkulan niya, he failed miserably dyan po sa pagtatanggol sa ating sovereign rights. At sana sa mga darating na panahon, alamin na po natin yung mga nararapat na impormasyon tungkol po dito. Ipasa po natin sa ating mga kakilala, kamag-anak, sa publiko, nang sa ganon, ang isang Duterte hindi na po makabalik sa Malacanang. Dahil kapag ka nakabalik po sa Malacanang, ang isang Duterte, sigurado po tayo na kinalaunan, baka matupad ang pangarap ni Rodrigo Duterte, na maging probinsya na lamang po tayo ng China